Hello everyone! We are now in our episode 12. Ano ba ang thesis proposal submission? Welcome sa ating Research Guru YouTube channel. Sa oras na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa proposal submission. Kapag sinabi ng teacher ninyo na magsasubmit kayo ng proposal, put in mind na medyo seryosong usapan na yan. But huwag kayong matakot. It only proves that you are moving forward. Ibig sabihin, naniniwala ng teachers nyo na may kakayanan na kayo na makagawa ng isang buong research. Kapag sinabi ng teacher nyo na magsasubmit kayo ng research proposal, relax ka lang. Huwag nang kumontra, huwag nang masyadong ma-stress dahil ito ang ibig sabihin niya. Number 1, gagawa kayo ng chapter 1, 2, and 3. Ang chapter 1 ay ang research introduction. Ito ay nararapat na at least may 3 to 5 pages. Sa chapter 2 naman ay ang RRL or Reviews of Related Literature and Related Studies. At least, dapat meron ka rin ditong mga 5 to 10 pages. And yung last, chapter 3, is the methodology. Ito yung actually pinakamaikli sa lahat ng part ng research Pero dito nakikita yung gagawin. Ano bang gagawin ng isang researcher sa entire study niya? Kasi pag-uusapan dito yung methodology. At nararapat na meron itong at least 2 to 3 pages. So, isubmit niyo siya as scheduled. Number 2, bawat school ay may kanya-kanyang pattern ng thesis, no? Or ng research. So, itanong nyo sa teacher nyo kung ano ang pattern ng research na gagawin ninyo. Importante yon. Pero sure naman ako, ibibigay naman yun ng teacher nyo. Kaya lang syempre, ito yung pinakauna dapat ninyong concern kasi ito yung susundan ninyong track. Ano po? Number 3, dapat prepare na rin kayo ng questionnaire na gagamitan sa research ninyo. Kailangan yan sa proposal. Dahil after research title proposal presentation ay ang revision at data gathering. Maganda kung mai-present nyo na yung research questionnaire ninyo para makita na siya ng panelist kung aangkop ba siya sa research questionnaires ninyo o hindi. At least makapagbigay sila ng suggestion. And of course, para huwag kayo mahirapan, ito ang tips natin dyan. Number 1, maghanap ng advisor. Of course, paghahanapin kayo talaga ng advisor. And it is wise to look for an advisor na merong expertise sa gagawin ninyo. Huwag yung trip nyo kasi cute si ma'am, cute si sir. Dapat pumili kayo ng advisor na alam ang ginagawa niya sa field na inilapit ninyo. Number 2, disseminate the topic. Para wag kayong mahirapan, if you are in a group, disseminate the topic. Ibigay ang part according sa kakayanan ng bawat members. Number 3, gumawa ng timeline ng mga gagawin. Importante ang mini deadline sa group ninyo. Importante na i-schedule ang gagawin para iwas cramming. Alam nyo na, marami ang gumagawa last minute. Kaya ayun, nag-aaway-away na. Pero kung nakaschedule ang gagawin ninyo, tinutupad ninyo ang deadline ninyo, hindi kayo mahihirapan. Number 4, huwag isasali ang pabigat at ang sabit. Hindi kayo totoong nakakatulong kung isasabit nyo lang siya or yung groupmates nyo nang dahil sa awa. Tulungan nyong matuto. Kung ayaw, bigyan nyo ng chance na huwag isali sa group nyo. Malay nyo naman, gusto niya mapag-isa sa topic na gusto niya. Let him or her go. Remember, walang personalan, research lang. So, yun lang naman ang ibig sabihin ng research proposal submission. Huwag kayong mag-worry. Instead, i-expect nyo na kung gusto ninyong graduate, kailangan pagdaanan ang effort sa research.